Ito ang araw na yumanig hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Hindi ito digmaan, hindi ito natural na kalamidad. Ito ay isang planado at malamig sa dugong pagpaslang, ang Maguindanao Massacre. Malawakang itinuturing ito bilang pinakamadilim na araw para sa kalayaan ng pamamahayag sa buong mundo at ating titingnan kung bakit, para lubusang maunawaan ang pinakamadugong pangyayari sa kasaysayan ng pamamahayag sa Pilipinas. Kailangan natin itong gawing personal, kaya hayaan ninyong ikwento ko ang isang trahedya. Isipin ninyo ang isang ama na nagngangalang Ismael Toto Mang Udadatu. Noong 2009, siya ay isang bise-alkalde na may iisang pangarap, wakasan ang mahigit isang dekadang pamumuno ng makapangyarihang angkan ng Ampatuan sa Maguindanao. Tatakbo siya bilang gobernador, ngunit sa isang lugar kung saan kontrolado ng mga politiko ang pulisya, ang militar, at maging ang sistema ng hustisya. Ang kaniyang ambisyon ay isang direktang banta. Nakatanggap siya ng mga banta sa kaniyang buhay. Kaya noong ika-23 ng Nobyembre 2009, sa halip na siya mismo ang pumunta, ipinadala niya ang kaniyang pinakamamahal na asawa na si Jeneline upang maghain ng kaniyang sertipiko ng kandidatura. Ayon sa kaugalian, hindi dapat sinasakta ng mga babae sa labanang politikal. Puntis si Jeneline noon. Kasama niya ang kaniyang mga kapatid na babae, ilang abogado, at mahigit 30 mamamahayag mula sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Naniniwala sila na magiging ligtas sila dahil maraming taga-media ang magko-cover ng kaganapan. Ang paniniwalang ito ang naging daan patungo sa kanilang trahedya. Paano ito nangyari? Sino ang may pananagutan at bakit? Bakit ito itinuturing na malaking sugat, hindi lamang para sa ating bansa kundi para sa buong mundo? Siyasatin natin ang kwento ng ambisyon, kapangyarihan, at ang hustisyang patuloy nating hinahanap hanggang ngayon. Upang maunawaan ang lawak ng trahedyang ito, kailangan nating makilala ang mga pangunahing tauhan, ang angkan ng Ampatuan. Sila ang mga hari ng isang dinastiya. Nagsimula ang kanilang impluensya noong dekada 1970 sa ilalim ng batas militar ni Ferdinand Marcos, ngunit sumabog ang kanilang kapangyarihan sa panahon ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ito ang tinatawag ng mga akademiko na Fat Dynasty, kung saan halos bawat miyembro ay may hawak na posisyon sa gobyerno. Si Andal Ampatuan Sr. ang gobernador. Ang kaniyang anak na si Zaldi ang gobernador ng RMM. At ang isa pa niyang anak na si Andal Ampatuan Jr. ang alkalde ng Datu Unsay. Sa panahon ng massacre, ang 16 sa Temtong-Prifao na bayan sa Maguindanao ay kontrolado nila. Hindi lamang sila mayaman sa lupa at pera. Mayroon silang tinatayang 2,000 armadong tauhan na nagsisilbing sarili nilang sundalo. Nakalulungkot, ang pribadong hukbong ito ay pinayagang umiral at armado ng mismong gobyerno ni Pangulong Arroyo. Itinuring silang hindi magagalaw na mahalagang kaalyado dahil nagsilbi silang election contractors para kay Arroyo. Sa madaling salita, inihatid nila ang kaniyang tagumpay sa Maguindanao. Sa kabuuan, ang pamilya Ampatuan ay hindi lamang mga politiko. Para silang isang imperyo na may sariling teritoryo, batas at puwersang militar. At sa ilalim ng sistemang ito ng impunity, ang naging kapalit ay ang buhay ng 28 inosenteng tao. Puntahan natin ang mismong araw ng trahedya. Ang mga detalyeng ito ay batay sa mga testimonya at investigasyon ng mga autoridad. Noong ika-23 ng Nobyembre 2009, bandang alas 9 ng umaga, isang konvoy ng 8 sasakyan na lulan ang mga miyembro ng pamilya Mangudadatu at mga mamamahayag ay bumibiyahe patungong Sharif Agwak. Ngunit sa bayan ng Ampatuan, pinahinto sila sa isang checkpoint ng humigit kumulang 100 armadong lalaki. Dito nagsimula ang bangungot. Tinawagan ni Jeneline ang kaniyang asawa sa pamamagitan ng telepono. Narinig ni Toto Mangudadatu ang takot sa boses ng kaniyang asawa. Ang kaniyang huling mga salita ay, "Maraming armadong lalaki. Sinampal niya ako." Pagkatapos noon naputol ang linya. Pagkatapos ng tawag na iyon, sa pilitang dinala ang convoy sa isang liblib na lugar sa Sitio Malating kung saan may 3 malalaking hukay na inihanda na. Epektibong nagpapatunay na ang karumal-dumal na krimeng ito ay pinlano ng 1 linggo. Ayon sa mga saksi at sa memorandum ng prosekusyon, pinalabas ang mga biktima mula sa kanilang mga sasakyan.
Isa-isa silang binaril gamit ang matataas na kalibre ng baril. Hindi lamang para patayin, kundi para katayin sila sa pinakamalupit na paraan. Pagkatapos ng pamamaril, isang backhoe na pag-aari ng gobyerno ang ginamit upang takpan ang ebidensya. Ang mga bangkay at maging ang mga sasakyan ay ibinaon upang ikubli ang krimen. Ngunit nabigo ito dahil sa mabilis na aksyon ng militar at pulisya. Nang mabuksan sa wakas ang mga hukay, umabot sa 58 katao ang bilang ng nasawi. Kabilang dito ang 32 mamamahayag, ang pinakamataas na bilang ng mamamahayag na napatay sa iisang insidente sa buong kasaysayan ng pamamahayag sa mundo. Bukod sa mga mamamahayag, kabilang sa mga biktima ang mga abogado, driver, at mga ordinaryong motorista na nagkataong dumaan sa maling oras. Mahalagang banggitin na ang kwento ng trahedyang ito ay hindi pa tapos. Bagaman 28 ang opisyal na kinikilala, isang pamilya pa rin ang humihingi ng hustisya. Ang kaniyang pangalan ay Reynaldo Bebeth Momay, isang photojournalist na ang labi ay hindi na natagpuan. Dahil dito, siya ay itinuturing na ika-58 biktima. Ngunit biktima rin ng isang dinakikitang pighati, habang ang ibang pamilya ay tumatanggap ng masaklap na dignidad ng pagpapahinga sa kanilang mahal sa buhay. Kami ay hindi nabigyan ng pagkakataong iyon. Sa loob ng 6 na taon, dala ng aming pamilya ang isang di nakikitang kalungkutan. Isang pasaning lalong bumigat dahil ang pangalan ng aking ama ay naghihintay pa ring ganap na kilalanin bilang biktima. Ang kawalan ng hustisya para kay Bebeth Momay ay isang paalala na ang laban para sa ganap na hustisya ay hindi pa tapos. Kung ang araw ng masaker ay puno ng lagim, ang sumunod na dekada ay puno ng napakalaking pasensya at pakikipaglaban para sa hustisya. Isa ito sa pinakamahaba at pinakakomplikadong paglilitis sa kasaysayan ng Pilipinas. Bago tayo pumunta sa hatol, balikan natin ang mga pangunahing pangyayari na nagmarka sa panahong ito. 2009, nagdeklara si Pangulong Arroyo ng batas militar sa Maguindanao na nagresulta sa pag-aresto at pag-disarm sa mga ampatuan. 2011, nagsimula ang aktual na paglilitis na puno ng mga pagkaantala, kontrobersya at trahedya, kabilang ang sinasabing pagpapatiwakal ng isa sa mga akusado at pagkamatay ng ilang saksi sa ilalim ng hindi maipaliwanag na mga pangyayari. 2015, si Andal Ampatuan Sr., ang makapangyarihang patriarka ng Angkan, ay namatay sa liver cancer habang nasa detensyon na nag-iwan ng mga tanong kung makakamit pa ba ang hustisya. Disyembre 19, 2019. Pagkalipas ng mahigit isang dekada, naghatid si Judge Jocelyn Solis Reyes ng isang antas ng hustisya. Sa kaniyang 761 pahinang desisyon, ano ang hatol? Ang mga pangunahing akusado ay hinatulan ng pagkakakulong ng hanggang 40 taon nang walang parol para sa Imam Tisetin bilang ng pagpatay. Inutusan din silang magbayad ng 155.6 milyon sa mga pinsala sa pamilya ng mga biktima. 15 pa ang hinatulan bilang accessories sa krimen. Samantala mahigit 50 individual, karamihan ay mga pulis ang napawalang sala. Ito ay isang makasaysayang tagumpay para sa hustisya, ngunit hindi pa tapos ang laban. Mahalagang itanong, bakit natin ito tinatawag na pinakamadilim na araw para sa pandaigdigang kalayaan ng pamamahayag? Bakit hindi ito isang simpleng away sa politika? Ang mga mamamahayag na sumama sa convoy ay hindi aksidenteng mga biktima. Sila ay inanyayahan upang magsilbing human shield bilang mga saksi na magbibigay ng proteksyon. Ang paniniwalang ito ang naghatid sa kanila sa kamatayan. Ang kanilang presensya ay patunay na sa isang demokrasya. Ang malayang pamamahayag ay pundasyon ng isang malusog na lipunan. Ngunit sa Maguindanao ito ay isang ilusyon. Bago ang masaker, ang Pilipinas ay pumapangalawa na sa listahan ng mga pinakamapanganib na bansa para sa mga mamamahayag. Pangalawa lamang sa Iraq, ang 32 mamamahayag na pinaslang sa iisang araw ay isang krimeng walang kapantay sa mundo. Itinulak nito ang Pilipinas sa tuktok ng Global Impunity Index para sa media. Ang pinakamabigat na mensahe ng insidenteng ito ay ang kultura ng impunity. Ipinakita nito na kapag kontrolado ng isang pamilyang politikal ang batas, ang mga armas at ang sistema ng hustisya, sinumang humarang sa kanilang daan ay maaring patayin
kabilang ang mga tagapangalaga ng katotohanan nang walang kahihinatnan. Ayon sa mga tagapagtaguyod ng kalayaan ng pamamahayag, ang masaker ay isang brutal na dagok sa demokrasya. Ang Maguindanao Massacre ay hindi lamang trahedya ng isang pamilya. Ito ay direktang pag-atake sa karapatan ng bawat Pilipino na malaman ang katotohanan. Ito ay isang malinaw na babala sa buong mundo tungkol sa kahinaan ng kalayaan ng pamamahayag, ngunit may mas malalim pa tayong dapat suriin. Ang masaker ay isang hayagang krimen. Isang planadong pagpatay na isinagawa sa harap ng maraming saksi. Bakit naging napakahirap kamtin ng hustisya? Ang sagot ay nasa sistemang politikal. Ito ang pinakamarahas na manifestasyon ng isang sistemang pinangingibabawan ng mga political dynasty at warlordism. Ang pamilyang Ampatuan ay isang perpektong halimbawa. Ang kanilang kapangyarihan ay hindi nagmula sa boto kundi sa pera, armas at paghahatid ng boto para sa mga nakaupong pangulo. Kapalit nito, sila ay pinrotektahan ng Estado at pinalawak ang kanilang kapangyarihan. Hindi ito kaso ng isang masamang pamilya lamang. Ito ay isang sistematikong kabiguan. Ang kabiguan ng Estado na kontrolin ng mga pribadong hukbo, ang kabiguan ng hudikatura na magbigay ng mabilis na hustisya, at ang kabiguan ng ating kultura na basagin ang siklo ng karahasang politikal. Ang Maguindanao Massacre ay isang maliwanag na paalala ng pinakamataas na halaga. Ang 32 mamamahayag ay sumakay sa convoy na may dalang kamera, panulat at recorder. Hindi para makipagdigma, kundi para gawin ang kanilang tungkulin upang magsilbing mga mata at tainga. Ang kanilang pagkamatay ay isang walang kapantay na sakripisyo, sapagkat ipinakita nila na ang pamamahayag ay hindi lamang isang propesyon. Ito ay isang misyon. Isang misyong maaring mangailangan ng pinakamataas na sakripisyo. Ang Maguindanao Massacre ay isang madilim na bahagi ng ating kasaysayan bilang isang bansa. Ngunit sa pamamagitan ng pag-alala, pag-aaral at paghingi ng hustisya, pinibigyan natin ng kahulugan ng kanilang pagkamatay. Kung inakala nating natapos ang laban sa hatol, ito ang katotohanan. Ang kaso ay napagpasyahan na, ngunit malayo pa tayo sa ganap na hustisya. Mahigit 80 akusado, kabilang ang mga miyembro ng angkan at mga armadong tauhan, ay nananatiling hindi nahuhuli hanggang ngayon. Ang hustisya ay hindi kumpleto kung ang mga utak at ang mga kamay na pumatay ay malaya pa rin. Lahat ng nahatulan ay maaari pang mag-apela sa Korte Suprema. Ang prosesong ito ay maaaring tumagal ng marami pang taon. Isa na namang dagok sa mga pamilyang naghihintay ng hustisya. Ang apelang ito ay magbubukas ng bagong kabanata at maaari pang mabago ang hatol. Ang Maguindanao Massacre ay isang paalala na ang kultura ng impunity at mga political dynasty ay isang cancer na patuloy na sumisira sa ating demokrasya. Hanggat hindi natin binubuwag ang sistemang ito, ang susunod na trahedya ay tanong na lamang kung kailan mangyayari. Ang tanong, mga kababayan, ay para sa ating lahat. Saan tayo nakatayo sa isyung ito? Hahayaan ba nating maging estatistika lamang ang mimbanto buhay na ito? O gagamitin natin ang kwentong ito upang simulan ang tunay na pagbabago? Ang laban para sa hustisya at kalayaan ng pamamahayag ay hindi lamang laban ng mga mamamahayag, kundi maging ng mga pamilya ng biktima. Ito ay ating laban. Hanggang sa muli, mahalaga ang katotohanan at mahalaga ang hustisya. Ingat po tayong lahat.